Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio kakaiba. Tsaka grabe po ito dahil ito ay ang gabundok na kolesterol. Meron mo ditong chicharon bulaklak. Ayan o. Yan. Wow. Meron ding crispy chicken skin. Grabe. So mayroon din kami ditong sausawan na suka na madaming kuhan po, mga lamas. Tsaka prutas sa harapan po. Sa itin ako mga studio, kasama ko ngayon si Ace. Hi po. So this video mga studio is online collaboration with Jigs TBE. Siya din po pala nag-sponsor ng mga pagkain na ito mga studio. Si Jigs TBE po ay isang professional po na photographer na naka-base ngayon sa Barcelona, Spain. Magaling po yan sa presentation. Sa mukbang po niya, grabe po ang ganda ng mga design ng mga pagkain po. Kaya ma-amaze kayo doon sa channel po niya. Tsaka malakas din po kumain yan si Bossing Jigs TBE. Kaya please check out this short clip. Pasok! At yun na po mga studio, after this premiere po, puntahan po natin Jigs TBE. Magkasunod po yung video namin mga studio, 7 PM sa amin. Pagkatapos po, 7:30 naman po yung sa kanya. Maraming salamat po Boss Jigs TBE sa online collaboration na ito po. Tsaka naghanda din po siya ng mga masasarap na pagkain po mga ka-studio. Hindi lang po kami pareha ng mga pagkain para po pagpunta nyo, iba naman po yung makita nyo na masasarap na pagkain po. Basta masasabi ko lang po dito, grabe po, the best po yung presentation niya. Kaya hindi po kayo magsisi mga ka-studio. So ayan na, hindi natin patatagalin doon mga ka-studio. Pray muna tayo bago kumain. Salamat Lord sa grasya nga naan mo karon. Hinaot na makahinsog din sa mong kalawasan. Salamat sa pagsa-sponsor ni pagkauna. Amen. Amen. So ayan mga ka-studio, kainan na tayo. Ayun na. Kainan na, kasama ko ngayon si Ace ha. Kasi wala silang pasok daw ngayon. Yan, nain na Muna tayo sa chicharon bulaklak. Ito po yung suka. Sarap. Panalo, ang sarap no? Ang crispy niya, yung mga dito ba, yung gitna, hindi masyadong crispy no? Lami eh. Lami kay papulutan eh. Sarap. Sa inumin mga ka-studio, mayroon po kami ditong limoncito juice, patunaw po. Yan. Sa iyo doy. Diyan ko siya mga ka-studio, kaya baka kuhaan tayo ba. Mabuti na yung sigurado, mayroon na tayong inumin. Salamat. Yan, tara, kain pa po. Kain tayo dyan. Ano? Laki.
Maraming salamat Boss Jigs TV. Ang sarap po. Maraming salamat po. Nagsaya muna. Itong lahat na itong mga kasudyo, ako po yung nagluto dito sa bahay na po. Sulit. Dito tayo mga kasudyo. Wow! Yan, Leo. Yan, tingnan natin kung crispy ba to. Crispy. Grabe eh. Parang chicharon. Grabe, ang sarap. Masarap na, mura pa yung chicken skin ba. Pero hindi para sa lahat to kasi yung mataas ang kolesterol, hindi pwede ba. Sa lahat po nagtatanong, binataw po ako. Grabe. Namig yun? Berada mayo deh. Yung kuan deh dapit yung gitmiti ka dera. Lamig kay pare sa suka gyud nanay lamas. May mga lamas ba? Yan. Grabe. Panalo guys. Nalo, ang sarap eh. Kasama ko po si Ace ngayon mga ka-studio kasi pahinga si Missy sa mukbang. Pahinga po siya. Diet po siya ngayon. Tsaka wala rin kami pasok. Wala silang pasok ba. Kaya minabuti ko na siya yung kasama ko dito kasi malakas tong kumain talaga yung kapatid ko. Grabe. Benitong juice guys.
Gira ba doon, oh? Yung dapit ko, ano to? Dami siya kaya iparis dito, chicharong bulaklak. Panis. Grabe. Pati yung chicken skin, masarap gawin susuman nito. Grabe talaga. Mga sibuyas. Ang lamig ng kuwan. Yung sito, grabe, ang sarap po. Grabe, naubos ang kanin ko. Sa sarap ng ulam po, mga kanin ka talaga. Magkaling kaya? Ikaw? Ikaw. Hindi ako. Kanina ako pinadahon, no? Ito dito ka napin na. Nga di ka matabunan. Yan. Sobrang dami po nito talaga. Gabundok po talaga. Harap. Narinig nyo po yung pagkalutong nito. Grabe talaga. No? Ito yata yung pinaka-crispy sa lahat na kinakain. Wah. Yan. Bilis mo ah. Harap yan.
Grabe. Maraming salamat po talaga, Bossing Jigs TBE. Maubos kayo na din to? Hindi ko masabi. Nakakabusog rin guys. Mm. Kasi mayroon kasi itong cornstarch ba? Cornstarch. Kaya maputi siya, mga kastudyo. Napos doon. Tanggal umay ba? Mahirap pala ubusin, no? Dami ah. Orange. Sapa guys. Yeah. Yan. Hmm. Grabe. Sarap ng mga sibuyas.
Oh, Harap. kaya pa isa last. Last po. Mura ka hindi kayang ubusin sa dami po. Ang dami po nang hinakain, grabe na. Yung bibig guys, dahil sa suka. Mm. Ano naman? Mangga. Isu ka? Oh. Ang tamis ng mangga. Try niya mo doy. Sarap ng mangga, oy. Sarap. Ulitin ko po mga studio, after this premiere po, mayroon din pong premiere yung kakulam namin po si Jigs TBE. Ayan, puntahan po natin mga studio, i-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. So habang kumakain pa po yung kapatid ko, shout out muna ako. Maraming salamat po Boss Jigs TBE. Shout out Irene Libera, Ilagan at Moreno family, Marilyn Corcuera, Remy Gonzales de Leon, Ate Mo Langlang Vlogs, Kim Gladys Garcia, DC Boticario from Siargao, Dean Sniper Official, Maki Tropa, ito po mayroon pong channel po, please check out. Jojo and Duday's channel, ito din po mayroon silang channel po, mukbangers din po sila. Iflinda Paikana, Rachel Arquero from California, hi po. Jimar Zabala from Cavite, Gina May Sital at Justin Solidad from General Santos, Cavite. Excuse me po. Milay TV, Shaira May Istorco, Team Brianna, happy birthday Aurora Opolentissima, Gilbert Jaren, Lawrence Gilbert Jaren at Chislane Jaren from Imus, Cavite. So ayan po lahat ng shoutout mga ka-studio. Maraming pasalamat po sa panonood sa episode na to. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today. Grabe po yun. Chicharon, bulaklat at chicken skin. Nagsasarap po mga ka-studio. The best po. Shout out guys sa among pinanggang inahan si Maria Vilma Ibanez. Shout out dito ba? Morto. Ora dahil. So yan po mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today ng kapatid ko. Kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!